Welcome to my channel, ang gurong plantito mo. So ngayong araw po ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng organic potting mix. So mga kailangan lang po natin ay nandyan na po. So uling. Ang uling po ay ginagamit na pataba ng lupa dahil ito ay may mga good microorganisms. At ito po ay nakakatulong upang maging buhaga ang lupa para maging maganda ang ugat ng ating halaman. Ang sunod naman po ay ang abo. Ang abo ay nagbibigay ng calcium at potassium sa ating mga pananim. At ang isa pang gamit ng abo ay pwede siyang pangtaboy sa mga suso na gumagapang sa ating garden. Ang eggshell naman o ang balat ng itlog ay mainam ding abono dahil ito ay mayroong calcium na tumutulong sa pagpaganda ng daon ng ating mga halaman. Ang carbonized resal naman ay mayroong phosphorus, potassium, calcium, magnesium at iba pang mga trace minerals na kailangan ng ating mga halaman. At ang carbonized resal din ay tumutulong upang maging buhagag ang ating lupa at maging maganda ang ugat ng ating mga halaman. Ang topsoil naman ay sagana sa mga pataba na galing sa mga decomposed na dahon at iba pang mga organic matters na mainam para sa ating mga halaman. Yung namang hipot ng manok ay sagana sa nitrogen, phosphorus at potassium na kailangan ng ating mga halaman. So linagyan ko siya ng ipa ng palay para maging neutralize ang kanyang nitrogen content. Haluin lang po natin siya ng mabuti para po maging maayos ang distribution ng mga linagay nating mga sangkap para sa organic potting mix. Sa paghalo po, pwede tayong gamit ng pala para po maayos natin siya ng paghalo. Kasi kung kamay po ang gagamitin natin, medyo mahirap po ang paghalo ng ating organic potting mix. Kasi medyo marami po siyang mga sangkap. Kapag po nahalo na natin, ganyan na magiging itsura niya. So hindi na natin makikita yung mga sangkap na inilagay natin kanina kasi hinalo na natin siya. Kung titingnan nyo po, parang lupa na lang talaga siya. Pero may mga nakikita pa rin naman siyang balat ng itlog. So kahit ano pong halaman, pwedeng gamitin ang organic potting mix na ginawa natin, lalong-lalo po sa mga fruit and vegetables.